Aray, kinagat ako, kadagit. Ayan ha. Ayan ha, ebidensya. Kinakagat ako. Ayan, kadagit. Ayan, binabalutan niya ako. Yan, what's up mga kadagit. Yan, shoutout sa inyo lahat. Siyempre, especially kay Gambinoy. Yan. Salamat sa gambang binigay mo. One time makikita mo yun, lalaban. Paglalaban natin, ito. Saan kayo? Isang botsog. Ito, isang payat, saka isang botsog. Kaya lang, pangit to. Baba ng baba ito. Ayan o. Napakahaba pa naman. At ito yung kalaban niya. Ayan. Yan ang maglalaban, kadagit. Game. Isa na natin agad. Wala versus Orange, Botsog versus Tulisan. Game. Putang ina, ang haba pala ng pula. Pero pumalag yung Orange, busog kasi. Aray, kinagat ako, kadagit. Ayan ha. Ayan ha, ebidensya, kinakagat ako, binabalutan ako. Ayan, kadagit. Ayan, binabalutan niya ako. Oh. Ayan oh. Uy, parehas. Last. Yun mga dagit, may nanalo na.